So, what's up guys? This is Jasmine Rosa. So, for today's video, we are going to unboxing. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. So, what's up guys? This is Jasmine Rosa. So, for today's video, we are going to unboxing. So, mag-unbox po tayo ng dalawang bagay. So, ito ay sale sa Watson. So, nakita niyo naman sa thumbnail ko, di ba? Yun yung i-unbox natin. Since super sale yung Watson, gusto ko lang i-plug. So, actually, kung gusto niyo mag-invest ng mga pampaganda, ayun, gamit sa katawan, punta na kayo ngayon ng Watson. Super sale po sila. Sobrang mura po lahat ng bilihin nila. So, ang mga cosmetic po ng Watson is sobrang friendly po niya sa katawan. Kasi talagang hindi siya yung katulad na nabibili sa tiyangge-tiyangge na masisira yung mukha mo, tapos makakasira, nakakarami ng pimples. Pero sa Watson is super safe yung katawan mo. Kaya, punta na kayo guys. So Watson, baka naman. Ayan. So ngayon guys, without further ado, hindi ko na siya tatagalan. Wala nang, wala nang intro-intro, sabay ganun. So may pa-intro pala ako. So, ayun. Let's go guys. Let's unbox. Ano ba yun? So, first, kunin natin ang, ayan. Ito ay hair straightening iron. So, plancha po siya ng buhok. So, actually, sobrang tipid siya sa kuryente. Kasi nakalagay dito is LED siya. So, makakatipid ka. Bukod sa makakatipid ka sa kuryente, kahit mahina lang po yung kahit one lang, sobrang straight or bagsak na po yung buhok. At bukod doon, ceramic po siya. Sobrang friendly niya pag pinaplansya mo siya. Hindi siya katulad ng ibang plansya na pag plinansya mo, after is amoy sunog. Ito hindi po. Sobrang mabango yung amoy niya. Tapos sobrang smooth na feeling mo bagong reband ka. Ito po yung advantage ng ceramic. Ayan yung plansya ng Watson. So, kung gusto nyo guys, ayan, kung mag-invest kayo ng plancha at maganda yung lagay yung hair nyo pag umaalis kayo, ito na. Ito na yung prepare para sa inyo. So, buksan natin. Ano yung laman ng hair iron? Siyempre, familiar na kayo, diba? Ayan. Ayan siya, nakabalot pa siya. Tatanggalin natin. Ayan. Ito siya. So, ayan, nakatali pa siya. Ito sasaksak natin, syempre, para gumana siya. Tapos, nandito yung mga ayan. Ito yung mga pindutan niya. Ano yun? Ayan. Nandito yung adjust kung lalakasan nyo yung parang apoy or yung heat. Kung gaano ka gusto yung init para maplansya agad or bumagsak agad yung hair nyo. Yung parang igaganyan nyo. Ayan. Para ayan, dry na yung buhok. Ayan. Kaya kailangan ko nitong plansya na to. Ayan, para sa ekonomiya. Para sa kagandahan ng hair na nag-dry na sa kakariban, kakapakulay. O diba? Tapos, pangalawa naman, nakabukas na siya. Sorry naman. Ayan, pangalawa is, ayan, hair blower. Ayan. So, yung mga mahilig naman sa blower dyan, ay ito na yung para sa inyo. Ayan. Ito. So, di ba tayo is pag nagmamadali tayo, especially sa may work or sa may mga date or sa may mga pupuntahan. So, mas prepare natin to kasi parang na siya, nakakatuyo na siya ng buhok. Tapos, in the same way, nakakabagsak na rin siya ng hair. Parang nagsuklay ka na, plansya ka na ng buhok. So, ito. Sobrang ganda din niya gamitin. After blower is sobrang bagsak na siya. So, tingnan natin ano yung laman ng ano to. So, ito is ang gamit daw nito is pag yung sobrang nagmamadali ka, ito yung ikabit mo sa dulo ng blower
para ma-blower yung buong buhok mo pag sobrang nagmamadali ka. Pero kung hindi naman, yan. Ito muna yung gamitin mo. Lagay mo sa dulo ng blower. Ayan, para parang unti-unti, i-blow mo yung hair mo para matuyo. Tapos, ito na. Ayan, ito. So, ito siya. Ito. Dito mo siya ilalagay. Ayan. Ayan. Pag yung hindi ka naman nagmamadali, parang gusto mong i-feel yung pagbo-blow ng hair mo, ito yung kakabit mo. Pero, pag hindi, ito, pag nagmamadali ka, ito yung kakabit mo. Para masakop daw lahat ng hair mo agad or masakop ng hangin. Ayan, para matuyo siya agad. So, dalawa yung choices. So, nasa iyo na lang yun kung saan yung bet mo. Kung nagmamadali ka or hindi naman. So, ayun. So, actually guys, ito ay buy one, take one. So, yung original price niya is almost 4,000. Pero ngayon dahil super sale yung Watson is 2 plus na lang siya. Exactly 2,300. 2,300 something nabili siya. So, di ba nakaka-save ka na ng almost 2,000 din. Kasi, di ba kung mag-i-invest ka lang naman ng gamit, di dun ka na sa magtatagal. Kaysa mumurahin, eh hindi naman nagtatagal. Parang siya, hindi siya nagtatagal. Aroy, hugot na naman. So, ayun guys. So, bili na at habol na ng sale ng Watson. So, marami pa silang sale ng mga product. Ayun. So, ayun. Thank you so much guys for watching. So, I hope nag-enjoy kayo for today's video. So, kung nag-enjoy kayo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. So, it's me, just me, Rosa. Bye-bye. Thank you for watching.